Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Welcome to another crochet tutorial video, and this time gagawa tayo nitong star or flower pattern. So makikita ninyong ang line nito, isang bulaklak ay karugtong sa isang uling bulaklak. So napakaganda nitong tignan at siguro naisip ninyo na mahirap itong gawin, pero mga besh, madali lang talaga ito. So, kailangan natin syempre ng yarn. Itong pink ay maliit na yarn at ito namang gray ay malaki at makapal na yarn ang gamit ko. So, maganda itong gawing pot pad or pot holder. Okay, so, magsimula na tayong mag-gantsilyo. Ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin ito. Siyempre, gagamit tayo nitong hook. Ang size ng hook ay size 6. And then start with a knot at isang chain stitch. Tapos, gawin itong malaking loop. So, i-adjust ito. Ayan. So, malaki na yung loop. And then, mag-yarn over at ipasok yung hook sa butas at kumuha ng yarn. Papalabas sa butas. So, ayan. Meron na tayong 3 loops. And then, yarn over ulit at ilagay sa butas yung hook at kumuha ng yarn. So, ngayon, may 5 loops na tayo sa ating hook. So, yung gagawin ay hawakang mabuti yung yarn sa banda ng knot using your left thumb at middle finger at ayan, ipasok sa 5 loops. So, meron ka na ngayong maliit na butas dito sa left side. Ayan. So, ipasok yung hook sa butas. Then, kumuha ng yarn. And this time, meron kang 2 loops sa hook. Then, kumuha ng yarn at completely ipasok sa 2 loops. So, ayan, yung pinakaunang stitch. So, gagawa tayo ng kasunod na stitch. Again, ay gagawa tayo ng isang malaking loop. So, ayan, hilahin lang ng konti yung yarn. And then, ayan, may 3 loops. And then, 5 loops na tayo. Then, i-press sa left hand yung yarn. Ayan. And, i-complete yung stitch. Ayan na. So, ayan, yung pangalawang stitch natin. Yung kasunod, yung pangatlong stitch. So, may 5 loops, press, and then ipasok sa butas yung hook and complete the stitch. Ayan. So, gagawa pa ako ng 2 pang stitches. Ayan. Meron na tayong 5 stitches na nagawa ko. At pagkatapos nito, syempre sisimulan na natin yung second row. At so, gagawa tayo ng malaking loop. Gagawa tayo ng 2 pang stitches. So, eto. Then, ipasok yung hook dyan, kumuha ng yarn, and then i-complete yung stitch. Ayan. So, itong stitch na to ay pa-vertical, patayo ito. So, ayan, 3 loops. And then, 5. So, ngayon ay gagawa tayo ng panibagong stitch dahil pabalik tayo. So, second row na ito. So, ilagay yung hook dito. Ayan, sa butas na yan. So, ngayon,
meron na tayo 9 loops sa ating hook. Then, gawin uli natin sa kasunod na butas. Magdagdag tayo ng 4 uli na loops dito sa ating hook. So, punong-puno na ngayon ang ating hook. So, press yung yarn at ipasok sa lahat ng 13 loops yung yarn. Tapos, ayan, ipasok yung hook sa butas at i-complete yung stitch. Ayan. So, eto na ngayon yung simula ng ating second row. So, ayan yung unang petal natin. So, dito yung second. Ayan, yung third na petal. Ayan. So, next ay gagawa tayo ulit ng malaking loop. Ayan, tapos 5 loops galing sa butas na yan. So, ayan, 5. Then, ipasok yung hook sa butas na kasunod nung first row. At mag-add tayo ng 4 na loops. And then, 4 uli. So, 13 loops lahat. Then, i-press yung yarn using the left hand. Ayan. And then, ipasok dun sa nagawang butas. Ayan. Kumuha ng yarn at i-complete yung stitch. So, ayan. Yung second stitch natin sa second row. So, ayan. May 4 na petals yung unang flower. Sa pangalawang bulaklak ay 3 petals. So, to continue, gagawa ulit tayo ng 5 loops. Ayan, tapos dyan sa butas na yan ay 4 na loops. And then sa kasunod na butas ay 4 uli. So, press and then ipasok yung hook sa butas at i-complete yung stitch. Ayan, makikita mo na yung mga bulaklak. So, unti-unti na itong nakukumpleto. Ayan, yung second na bulaklak, may 4 na petals na siya. Okay, so gagawin natin yung next. So, 5 uli. And then, 4. And then, kasunod na 4. And then, press. At ipasok sa lahat ng loops. Then, ipasok yung hook sa nagawang butas and i-complete yung stitch. Ayan. So, i-continue lang hanggang sa, eto na yung pinakahuling stitch. Pinakahuling bulaklak. So, ayan. Yung end. Diyan, 4 na loops. Then, press the yarn. At i-complete yung stitch. So, ayan. Tapos na yung second row natin. So, eto yung nakatayong stitch and then mga petals ng ating bulaklak. So, continue, malaking loop. Ayan. So, i-turn over yung nagawang ginantsilyo kanina. So, yung direction natin is from right to left. So, ayan. So, gagawa tayo ng 2 stitches. So, ayan yung pangalawa. At dito 4 loops and then next ay 4 loops then ayan na. Okay, so sana ay naka-follow kayo sa pattern ng ating ginagawa. So ayan, yung next na row.
So, ito yung petals. Yeah. So, ipagpatuloy natin yung at itong row na ito. So, tatapusin ko ito at babalikan ko kayo pagkatapos neto ginagawa ko. Okay. So, ayan na. So, ayan yung kumpleto nating bulaklak. So, ang gandang tignan. Ayan na. Okay, so natapos ko na yung row na ito at meron tayong 4 na mga bulaklak na kumpleto na yung mga petals. Ayan. So, magpatuloy tayo sa susunod na mga rows. So, ayan, lakihan yung loop. Okay, eto, i-complete natin tong stitch na ito. Pagkatapos ay isa pa. So, gumawa ng 5 loops dyan. And then, dun sa kasunod. Okay. So, eto, nag-skip na ako actually. Natapos ko na ang 5 rows at meron na tayong pot holder na napakagandang kulay at design ng mga bulaklak o mga bituin. So, sana ay nagustuhan ninyo itong video na ito at bigyan kami ng maraming thumbs up. So, mag-subscribe lang sa aming channel at magkita-kita ulit tayo sa susunod kong videos. Paalam!